na minudo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan, naimog sila inihan pakuran dito halawaan, nabidaw upunan pakuran ang kwarta naging sobrang ni congressman. Hala na itsahipan ang pamurutan, kung dili mata mo ikaw ihapanggalan, kaya mo panibig masulog nga magkukurat sa pastilan, isang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Na isahipan ang pamunutan, kung dili mata mo silhigaw ihapanggalan, kaya mo panibig masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Pero